Sa Barangay San Vicente sa bayan ng Umigan, Pangasinan, itinatayo ang isa sa mga super health center sa probinsya. Kanina, isinagawa ang groundbreaking ceremony. Dinaluhan nito ni Pangasinan Governor Ramon Monmon Gico III at ni Senator Christopher Bongo. Unang-una, inapit po natin yung serbisyo medikal sa ating mga kababayan, lalong-lalo po dito sa Pangasinan, malalayo po ang lugar. At yung mga 4th class, 5th class, 6th class municipalities, hirap po sila magpagawa ng mga super health center. Dapat po ilapit natin, unahin po silang bigyan yung mga malalayong lugar, yung mga strategic areas. Ang Super Health Center ay isang polyclinic na makapagbibigay ng mas maraming serbisyong medikal kumpara sa isang health center. Mayroon itong mga pasilidad gaya ng eye, ear, nose, and throat services, oncology center, physical therapy and rehabilitation, at marami pang iba. Ang nasabing proyekto ay isa sa mga 9 na super health centers sa probinsya. Balak pa itong dagdagan ng 10 ngayong taon sa iba pang parte ng probinsya. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines.